banal kung magsalita, parang walang bahid ng dungis. Pero sa likod ng ngiti may lihim na hindi maalis. Sa harap ay mapagkumbaba, sa likod ay mapanira. Ngiti nga ala mo'y payapa, pero puno ng panlilin lang ang dila. Yo! Laging may sermon sa bawat pagkakamali ng iba, pero sariling kasalanan ay pilit na ikinakandado sa alaala. Mabilis humatol parang ikaw ang batas, pero sariling budhi mo matagal nang tumatakas. Mas mahalaga ang imahe kaysa tunay na pagbabago. Palakpak ng tao ang hinahabol, hindi ang tamang asal at pagkatao. Takot mawalan ng reputasyon, kaya kabanalan ng panangga. Pero ang katotohanan hindi kayang takpan ng maskara. Hindi sukatan ng haba ng panalangin kung maikli ang pag-unawa sa kapwa. Hindi sukatan ng dami ng talatang alam kung kulang ka naman sa habag at awa. Banal kunwari, pero ugali ang nagsasalita. Malinis kunwari, pero konsensya ang nakakakita. Hindi sapat ang salita kung salungat ang gawa. Ang katotohanan pa rin ang laging mananaig sa huli. Banal kunwari, maskara lang ang kabanalan. Kapag nahubad ang pagpapanggap, lalabas ang tunay na pagkatao. Yo, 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 yo. Akala mo'y santo, pero drama lang ang oras. Sa harap may haleluya, sa likod may paninira. Puro tama o mali, ikaw agad ang hukom. Pero sariling pagkukulang hindi mo kayang luno. May hawak na Biblia, pero galit ang puhunan. Pag-ibig ang sinasambi, tinggit ang pinagmumulan. Lakas mo magsalita na parang ikaw lang ang banal, pero sa likod ng entablado, iba ang asal. Hindi ka banalan ang suot mong kasuotan. Kung ang puso mo'y puno ng kapalaluan, hindi mo madadaya ang mata ng may kapal. Kahit gaano kaganda ang palabas sa harap ng madla. Huwag mong gawing hagdan ng pangalan ng Diyos habang tinatapakan mo ang kapwa para marinig ang boses. Hindi lahat ng tahimik ay mahina ang paninindigan, at hindi lahat ng maingay ay may katotohanang pinanghahawakan. Galit sa sinungaling, pero sana'y magsinungaling. Galit sa mapagkunwari, pero siya ang unang darating. Kapag iba ang nagkamali, wala nang kapatawaran. Kapag siya ang nahuli, unawain nyo naman. Dalawang mukha, parang barya kung umikot. Sa harap ay mabait, sa likod ay naninindak. Relihiyon ang hawak, pero wala sa pamumuhay. Puro salita ang dala, kulang sa tunay na gabay. Hindi sukatan ang puting kasuotan kung maitin naman ang laman ng isipan. Mas mabuti ang simpleng taong marunong magmahal kaysa sikat na banal na puro palabas. Anong silbi ng dasal kung wala namang pagbabago? Anong silbi ng talata kung galit ang laman ng puso? Hindi mo kailangang sumigaw para sabihing mabuti ka. Makikita yan sa gawa, hindi sa salita. Hindi lahat ng may krus ay tunay na may krus na pasan. May iba, ginagamit
ipinangaral. Yan ang tunay na kabanalan. Yan ang tunay na kabanalan. Lahat tayo may bahid, walang taong perpekto. Pero bakit kung humusga, akala mo'y eksperto? Konting pagkakamali, agad nang ipinapaskil. Sariling pagkukulang, pilit na mangikinukuble. Matalas ang mata sa kasalanan ng kapwa, pero bulag kapag sariling anino ang kaharap na. Ang dilay parang kutsilyong walang tigil sa pagyuwa, habang ang budi mo'y unti-unti nawawala. Madaling magsalita kung iba ang tinatamaan, pero kapag ikaw ang nasaktan, gusto mo ng pang unawaan. Hindi ba't pare-pareho lang tayong nagkakamali? Bakit tila ikaw lang ang may karapatang mamili? Bago ka humusga, huminto ka muna. Bago ka bumato, silipin mo ang sarili mo. Salamin muna bago mo ituro ang mali. Salamin muna, baka ikaw din ang sanhi. Huwag kang manghusga na parang wala kang pagkukulang. Lahat tayo'y may laban at may sariling kahinaan. Salamin muna bago ka magsalita, katotohanan ang unang haharap sa'yo. Hindi mo matatakasan ang sarili mong anino, kahit saan ka pa magtago. Yo! Turo ng turo, akala mo'y wala kang dungis, pero sariling budi mo hindi mo man lang masilip. Mabilis kang bumato ng salitang parang bala, pero pagbalik sa'yo biglang ayaw mong tumama. Laging may komento sa buhay ng iba, parang ikaw lang ang marunong gumawa. Pero sa likod ng imahe mong malinis, may lihim na pilit mong nililibing sa dilim. Hindi sukatan ng ingin ng opinyon, kung kulang naman sa tamang refleksyon. Bago mo hanapin ang mali sa paligid, ayusin mo muna ang sariling daigdig. Hindi mo kayang itago ang tunay mong kulay, kahit gaano kaganda ang palabas mong buhay. Ay sa bawat salitang ibinabato mo sa iba, madalas ikaw rin ang inilalarawan nito. Mas madaling pumuna kaysa umamin, mas madaling manisi kaysa tumingin sa salamin. Kaya pa ulit-ulit ang parehong pagkakamali, dahil sarili hindi marunong siya sa din. Ang respeto nagsisimula sa pagpapakumbaba, hindi sa pagmamataas na parang hari sa masa. Ang taong tunay na matalino, marunong din sabihin, ako rin ay nagkamali. Hindi mo kailangan maging hukom ng buong mundo. Hindi mo hawak ang kwento ng bawat tao. May sugat silang hindi mo nakikita, may laban silang tahimik na dinadala. Kaya bago mo tawaging mahina ang iba, alamin mo muna ang bigat ng kanilang pasa. Bago mo sabihing mali ang buhay niya, tanungin mo muna, malinis ba ang akin? Kapag marunong kang tumingin sa sarili, mas konti ang yabang, mas marami ang pag-ibig. Mas konti ang galit, mas marami ang pag-unawa. Doon nagsisimula ang tulay na pagbabago. Hindi ka magiging dakila sa pagyurak sa kapwa. Mas mataas ang taong marunong umamin, kaysa sa taong laging naghahanap ng mali. Salamin muna bago mo husgahan ang iba. Salamin muna bago mo sabihin na ikaw ang tama. Dahil ang taong marunong tumingin sa sariling pagkukulang, siya ang unang hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Hindi lahat ng nakikita mo buong katotohanan. At bago ka humatol, humarap ka muna sa salamin. Yeah! Ram-bam-bam-bam, yeah! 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 Mataas ang tingin sa sarili, parang ikaw lang ang tama. Lahat ng salitang binibitawan
kasalanan mo yan, pero hindi mo alam ang bagyong nilalabanan. Hindi mo nakita ang gabing walang tulog, mga pangarap na halos malunod. May anak na binubuhay, may magulang na inaalagaan, may sakit na kinikimkim, pero ngumingiti pa rin sa kabila ng laban. Kaya bago mo sabihing tamad ang tao, alamin mo muna kung bakit siya napagod. Baka ang bigat ng mundong pasan niya mas mabigat kaysa iniisip mo. Hindi sukatan ng taas ng narating kung mababa naman ang pagtingin sa kapwa. Ang tunay na talino, marunong makinig. Ang tunay na lakas, marunong umunawa. Mataas ang tingin, mababa ang pag-unawa. Anong silbi ng talino kung wala namang awa? Hindi ka tataas sa pag-apak sa iba, mas dakilang pusong marunong umintindi sa kapwa. Mataas ang tingin, ibaba mo ang yabang, mababa ang pag-unawa, itaas mo ang malasakit. Yo, akala mo'y hari dahil may pangalan, may pera, may posisyon, may kapal ng kayamanan, pero hindi nabibili ang dangal kung kapalit ay pagmamaliit sa kapwa at kapalaluan. Lakas mo manghusga na parang alam ang buong kwento, isang pahina lang pala ang nabasa mo sa libro. Hindi mo nakita ang sugat na tinatahi, ni ang pangarap na araw-araw niyang binubuhay. Hindi lahat ng nakangiti masaya, may tumatawa lang para hindi mahalata. May lumalaban kahit ubos na ang lakas, umaasang bukas may liwanag na papasok. Huwag mo maliitin ang taong tahimik, baka siya pa ang may pinakamalinis na paninindigan. At huwag mong sambahin ang taong maingay, baka yabang lang ang bumubuhay. Hindi sukatan ang estado para tawaging dakila kung ang tingin mo sa kapwa ay parang wala lang sila. May doktor, may magsasaka, may driver, may manggagawa. Lahat may papel sa mundong ginagalawan, lahat may ambag sa kinabukasang inaasam. Walang maliit na tao kapag malaki ang puso, ang punong hitik sa bunga yumuyuko, hindi nagmamataas. Ganon din ang taong tunay na marunong, mas lalong nagpapakumbaba. Hindi mo hawak ang oras ng bawat pangarap, may nauuna, may nahuhuli, pero lahat may pagharap. Huwag mong gawing sukatan ng bilis ng tagumpay, dahil may bining mabagal pero sigurado mabubuhay. Ang iba ay pinanganak na may hagdan, ang iba lubid lang ang kinakapitan, ang iba may pinto ng bukas, ang iba araw-araw pa lang kumakatok. Kaya bago mo sabihin wala siyang narating, tanungin mo muna, saan ba siya nagsimula? Hindi patas ang simula ng bawat tao, pero pwedeng maging patas ang respeto. Hindi lahat
pinuno ko. Peace! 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 Yeah, yeah, hey, hey, yo, yo. Madaling yeah, yo. Madaling bumato kapag hindi ikaw ang tinamaan. Madaling magsalita kapag iba ang nahuhusgahan. Konting pagkakamali, agad mong binibigyan ng pangalan. Parang wala kang naging pagkukulang sa sariling daan. Yeah, hindi mo nakita ang gabing siya'y umiiyak. Mga pangarap na isa-isang nalalaglag. Hindi mo narinig ang panalangin sa katahimikan. Kaya paano mo nasabing alam mo ang katotohanan? Lahat tayo may sugat na hindi nakikita. May laban na tahimik na dinadala. May kwentong hindi kayang ipaliwanag sa isang tinginan. Kaya bakit napakadali mong magbigay ng hatulan? Hindi mo alam ang buong kwento, isang pahina lang ang nakita mo. Kaya bago ka humatol, matutong makinig muna. Hindi ka hukom, hindi mo hawak ang timbangan. Hindi mo alam ang dahilan ng bawat sugat ang puso. Bago ka humatol sa pagkakamali ng iba, alalahanin mong pareho lang tayong may kahinaan. Hindi ka hukom, kaya ibaba ang yabang. Mas kailangan ng pag-unawa kaysa mabilis na paghatol. Yo, yo, akala mo alam mo na ang buong istorya. Isang eksena lang pala ang nasa memorya. Isang pagkakamali, ginawa mong pagkatao. Isang pagkadapa, hinusgahan mo ang buong buhay ng tao. Hindi mo nakita ang luha sa dilim. Hindi mo narinig ang sigaw na pinipigil. Hindi mo naramdaman ang bigat ng pasan. Pero kung humatol ka parang ikaw ang nakaranas. Madali magsabi ng kasalanan niya yan, pero nasubukan mo na bang suotin ang sapatos niya? Baka isang araw lang ang buhay na hinusgahan mo, pero taon ang laban na pinagdaanan niya. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nadadapa. Ang kaibahan lang may nahuhuli, may hindi pa. Kung gusto mong husgahan ng tao, simulan mo muna sa sarili. Dahil ang taong marunong umamin, mas malapit sa pagbabago. Hindi mo hawak ang puso ng bawat nilalang. Hindi mo alam kung bakit sila lumalaban. May batang lumaking walang gabay, may pamilyang iniwan sa gitna ng dilim ng buhay. May taong napilitang maging matigas dahil paulit-ulit siyang nasaktan. May taong umingiti sa harap ng madla, pero sa gabi tahimik na umiiyak mag-isa. Kaya bago mo tawaging mahina ang isang tao, alamin mo muna kung bakit siya napagod. Bago mo sabihing mali ang kanyang landas, baka wala siyang taong umakay sa paglakad. Hindi lahat ng naliligaw ay gustong mawala. Mailan lang na walang nagpakitang daan. At minsan isang taong umunawa, mas makapangyarihan kaysa sandaang taong nanghusga. Ang hustisya hindi nagsisimula sa galit, nagsisimula ito sa katotohanan. At ang katotohanan hindi nabubuo sa chismis, hindi rin sa haka-haka, kundi sa buong kwento. Kung Diyos nga nagpapatawan, sino ka para buluyang humatol? Kung ikaw man ay nadapa noon, hindi man may kaong umalalay sa'yo. Bakit ngayong ikaw ang nakatayo? Nakalimutan mo nang tumulong. Bakit ngayong ikaw ang nakaangat? Mas mabilis ka nang manghusga. At tulay na lakas, hindi na sa lakas ng
mabilis humatol, kundi ang unang marunong umunawa. Sa huli, hindi ang dami ng taong hinusgahan mo ang magpapatingat ng pangalan mo, kundi ang dami ng taong iyong inunawa, iyong pinatawad at tinulungang bumangon. Dahil ang tao, hindi sinusukat sa pinakamali niyang araw, sinusukat siya sa tapang niyang magbago. Madaling bumato kung hindi ikaw ang nasa gitna, madaling humatol kung iba ang nasa harapan nila. Konting pagkadapa, agad mong ginawang pangalan, parang wala kang naging mali sa sarili mong daanan. Hindi mo nakita ang gabing siya'y lumuluha, hindi mo narinig ang panalangin, siya lang ang nakaalam. Hindi mo alam ang laban sa likod ng kanyang ngiti, kaya bakit napakadali mong sirain ang kanyang dangal? Lahat tayo may bahid na pilit nating nilalabanan, lahat tayo may lihim na ayaw nating pag-usapan. Kung pare-pareho tayong may pagkukulang sa buhay, bakit tila ikaw lang ang may karapatang humatol sa tunay? Bago ka bumato, silipin mo ang sarili, baka ang batong hawak mo ay babalik din sa'yo. Unang bato, sino ba ang karapat-dapat? Kung lahat tayo'y minsang naligaw ng landas. Unang bato, sino ang tunay na malinis? Kung bawat puso'y may laban at may bahid, iba ba ang yabang? Itaas ang pag-unawa, mas mabuting mag-abot ng kamay kaysa maging unang bumato. Akala mo'y perfecto kaya taas noo kung magsalita, pero sarili mong anino ay ayaw mong makita. Lakas mo magturo gamit ang isa mong daliri, habang apat ang nakaturo pabalik sa sarili. Isang pagkakamali, ginawa mong pagkatao, isang maling akbang, hinusgahan mo ang buong tao. Hindi mo alam ang sugat na pilit niyang dinatahin, iyang bigat ng krus na pasa niya gabi-gabi. Madaling magsabing kasalanan na yan, pero kaya mo bang pasanin ang dinadala niyang pasan? Hindi lahat ng bumagsak ay maina, may ilan lang nawala kamay na umakay sa kanila. Ang puno na hitik sa bunga ay marunong yumuko, hindi nagmamalaki, hindi nalalamang ng kapwa-tao. Ganon din ang pusong tunay na marangal, mas sinuuna ang awa kaysa mapait na paghatol. Hindi mo kailangang maging hukom ng mundo, hindi mo hawak ang buong kwento ng bawat tao. O ang paggalang ay hindi nasusukat sa